back to my channel, Cebuana ako, and for today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano maggawa ng Japanese Okonomiyaki. So here is my ingredients guys. Ayan, ito yung ating mga ingredients na gagamitin. Ayan, iisa-isahin ko para malaman nyo. Guys, is lalagyan natin ng ating all-purpose flour ng pampalasa na kahit anong mayroon kayong pampalasa. Yan, lagyan natin na siya ng half spoon and then lagyan din natin siya ng paminta. Ayan, maraming paminta, mas masarap. And then, konting asin. Lagyan din natin siya ng mga half spoon din ng asin kasi konti lang naman ng ating lulutuin. 100 grams lang naman kasi ito siya. Tapos, i-mix natin to. Ayan. Mix natin siya. Pagkatapos nating ma-mix, ilagay na natin ang ating water. Ayan. Ilagay natin ang ating water. And then, keep on mixing lang. Pag na-mix na natin to lahat, ilagay din natin ang ating itlog. Napakadali lang nito guys. Ayan, i-mix mo na. Ayan na siya guys, na-mix na natin ng ating all-purpose flour. At ngayon, lalagyan natin siya ng 1 pieces of egg. Ayan, crack lang natin tong egg. Kasi ayan, lagay lang natin dyan. And then, i-mix din natin siya. Ayan. Guys, nilipat ko siya ng malaking lalagyanan guys kasi ilagay natin yung ating mga ingredients, i-mix din natin lahat. Ayan, unahin natin itong ating cabbage. Ayan, lagay lang natin yung ating cabbage. Tapos ang ating carrots. Tapos ang ating beans. Optional lang kung meron kayong ito sa tanim ko to eh. Ano bang tawag nito? Batong, ayan. Kahit anong meron kayo dyan, pwede naman. Tapos, ang ating minced na onions. Ayan, mix lang natin siya dyan. Tapos, ang ating sausage na sinlice natin ng maliliit. Ayan. Tapos, imimix lang natin siya. Itira natin yung baboy kasi yung baboy pang toppings natin mamaya. Pag malapit na siyang, half na siyang maluto, saka natin siya lulutuin sa ibabaw. Yan, i-mix lang natin to lahat bago natin siya lutuin. Guys, ganyan na yung resulta niya na na-mix na natin ang lahat ng ating mga gulay, ang ating mga ingredients. Ang susunod natin gagawin is magpainit na tayo ng kalan. Yan, initin na natin yung ating kalan. And then, magawa tayo ng ganito. Yung paper towel, triangle nyo. And then, lagyan nyo ng mantika na may konting sesame oil para mabango siya. Tapos, ilubog natin siya. Non-stick naman siya eh. Yan, pahid nyo lang dyan. Bago natin. Guys, mainit-init na siya. So, ang gagawin natin, ilagay na natin itong ating mixture. Ayan. Anuhin lang natin siyang magiging bilog siya. Ang laki niya. Ayan. Pabilugin lang natin siya. Tapos, slow cook lang. Slow cook. Para hindi siya masunog. Tapos takpan natin. Takpan natin siya guys. Tapos lutuin natin siya ng mga 5 minutes. Guys,
Before ko makalimutan, itap pala natin ang ating karne. Ilagay pala natin siya sa ibabaw. And then, lagyan natin siya ng konting, ayan, mga sauce niya. Ayan, para maluto yung ating karne. And then, takpan na natin. Cook for 5 minutes. So, ayan na guys. After 5 minutes, binaliktad na natin siya. And then, lagyan natin siya ng bulldog sauce. Ayan, lagyan natin siya ng bulldog sauce. And then, i-brush natin siya dyan. Ayan. Yung tama-tama lang yung lasa guys na ilagay nyo. Ano lang, kasi baka aalat siya. Ayan. Tama-tama lang. I-brush natin and then lutuin lang natin to ng another 1 minute. Ayan. Ganda ng kulay, di ba? Brush lang ng brush. Tapos later, pag ano natin, lagyan natin siya ng mayonnaise mamaya. Okay. Konti pa. Lagyan pa natin siya ng konti. Brush nyo lang siya dyan. Napakasarap nito guys. Promise. Try nyo to. Grabe, ang sarap nito. Yan. So, lutuin natin siya ng another 1 minute bago natin siya lagyan ng toppings. After 1 minute guys, ayan na siya. So, pwede na natin siyang hanguin at ilagay na natin siya sa ating plate. Tapos, lagyan natin siya ng topping. Tayo, yung last natin, gawa na uli natin. Itong isa, ayan, ito na yung isa. Tapos, yan, yung ating pangalawa. So, takpan ulit natin. Isa nating nagawa, guys. Ang next natin gagawin is, lagyan natin siya ng mayonnaise. Ayan. Ito, ayan. Ganun lang, oh. Ayan. Diba? Napakasarap. Tapos, lagyan pala natin, lagyan na natin siya ng mayonnaise sa taas, na-top na natin siya. And then, lagyan pala natin siya, nakalimutan kung ilagay sa ingredients to guys, yung katsuboki. Ayan, lagyan natin siya. Ganyan. Scattered lang natin siya dyan sa ibabaw. Napakasarap nito. Yun. Tapos, lagyan din natin siya ng nori flakes. Ayan. Okay, ayan o. Lagyan natin siya ng nori flakes sa ibabaw. Wow. Napakabango, napakasarap nito guys. Pangpulutan. And then, lagyan natin siya ng binisuga sa toppings. So, ayan na siya guys. Done na siya. Pwede na siyang kainin.